Good evening, everyone. This is Dr. Mike. Welcome to our Health Talk by Dr. Mike. Welcome to our channel. I'm Dr. Mike and I'm based here in Hong Kong. And tonight's episode is akmang-akma sa ating mga kababayan because it's after the holiday season. Actually, hindi pa tapos ang holiday, but napakain tayo ng sobra-sobra because we've been attending lots of parties, left and right parties, activities with our friends, with our loved ones. And the question is, after eating so much calories, so much fats, how can we lower down the cholesterol? And for those viewers out there watching tonight, please watch this episode from beginning till end because we'll discuss on how to lower the cholesterol. Before that, please watch this. Yes, we're back. We're live here on our channel, YouTube, and also sa mga friends natin na nandiyan, maraming salamat po. If you are new here, I am Dr. Mike and I'm based in Hong Kong. Please help us. Do like, share, and subscribe. And if you think that this episode is useful for all of you, please i-share nyo po sa mga loved ones ninyo. So without any further ado, ang topic natin ay tungkol sa cholesterol. In the previous weeks, I've discussed yung pong high cholesterol. Kung natatandaan nyo pa po yun, at least we give a brief background para po doon sa topic na diniscuss natin previously. If you missed the episode about high cholesterol, please balikan nyo po yun last week because we discussed what is cholesterol, what are the symptoms of high cholesterol, and also the causes and the risk factor. For tonight, i-continue natin ang discussion natin in terms of the treatment and the prevention. So again, for the viewers watching po sa ngayon, maaring yung pong mga cholesterol natin ay tumaas ngayong holiday season. Tandaan po natin, hindi pa natatapos ang holiday dahil in few days, magse-celebrate naman tayo ng ating New Year. So, recap lang natin po ng konti para sa mga viewers natin na na-miss yung episode na yon. Ang cholesterol po, para po sa nakakarami na hindi po nakapanood doon sa episode na yon, is a type of lipid, a waxy fat-like substance na napoproduce po ng atay natin or liver naturally. And napaka-importante po ng cholesterol sa katawan natin because kasama po yan sa pag-form ng ating cell membrane. Kaya po yung ating skin, ganyan po na hindi ka agad-agad nagda-dry because meron pong taglay na cholesterol din dyan. Okay? Certain hormones, para po mag-produce tayo ng certain hormones at vitamin D synthesis, kailangan po ang cholesterol. So tandang-tandaan nyo na kung para saan ang cholesterol natin, di ba? So kailangan po ng tayo, ang cholesterol in adequate amount. Hindi naman po sobra-sobra, hindi naman kulang. Kasi kung kulang tayo ng cholesterol, mababang-mababa ang cholesterol natin, yung pong mga hormones, yung skin natin, magde-dry, hindi po magpa-function yung hormones natin, plus yung ating vitamin synthesis. Hindi po magagawa mabuti yon. So, an adequate amount of cholesterol is needed in the body. Pag tumaas naman yon, hindi rin maganda. Kaya nga lagi natin sinasabi, everything is good, but in moderation. Diba? Na-discuss din po natin in the previous weeks ang tungkol sa cholesterol, yung pong mga causes, symptoms, and yan po pala ang structure ng cholesterol. Yung pong mga nag-aaral, siguro po yung mga anak ninyo, kabisado po yan. Meron po siyang taglay na carbon atom. Yan po. May 27 carbon atoms, hydrogen 46, and oxygen. So yan po ang composition niya ng cholesterol. At ang sinasabi natin last week na ang cholesterol po, kung natatandaan nyo, hindi po siya kaagad-agad madidissolve o hindi siya nadidissolve sa tubig. At
kailangan po niya ng transporter para po magamit ng katawan, para po dumaloy ang cholesterol sa katawan po natin, sa mga ugat. And meron pong transporter na kailangan dyan para po magamit natin ang cholesterol at mag-move ang cholesterol, mag-transport ang cholesterol. Kailangan po natin yung dalawang lipoproteins. Yung nakikita niyo po sa screen, yung pong tinatawag na LDL or yung low density lipoprotein at saka po yung high density lipoprotein or HDL. Yung LDL, yung po yung tinatawag na bad cholesterol. Okay? Yung pong high density lipoprotein naman po, yon ang tinatawag na good cholesterol. So na-mention din po natin yan in the previous week kung ano po ang ginagawa ni LDL at ginagawa ni HDL. So yan, kung mga nakaligtaan panoorin po yan, pwede nyo pong balikan yon. Tandaan po natin na in most cases, pag po mataas ang cholesterol natin, minsan wala po tayong nararamdaman kasi silent condition yan. It typically doesn't cause any symptoms unless otherwise po magpatingin tayo or may mga simptomas na tayong biglang mararamdaman. So doon pa lang tayo magpapatingin, magpapacheck sa doktor at malalaman natin kung mataas nga ba ang cholesterol natin, mataas ang LDL, o yung bad cholesterol or mataas yung HDL or mataas yung triglyceride. So ayun po yun na pupunta tayo sa doktor, magpapalipid profile tayo. But anyway, ngayon pong gabi, paano nga ba? How to lower cholesterol? Kung nakikita niyo po sa screen natin, makikita niyo po dyan kung paano dumadaloy yung ating dugo at kasama po yung nagbi-build up yung yellow na nakikita niyo na cholesterol. So through the years, sa pagkain po natin na mamantikang pagkain, ito po ay nadideposit sa ating arteries, sa ugat po natin. At pag na-deposit yan, kumapal na pong kumapal ang ating taba, yung cholesterol, maari pong ito ay mag-block doon sa ating artery. Okay, mag-produce ng cholesterol plaque or tinatawag na atherosclerosis at maari pong matanggal ang isang parte ng cholesterol doon sa ugat at ma-deposit po yan sa ibang parts ng katawan leading to stroke o kaya po yung tinatawag na heart attack. Tandaan po natin mga viewers na ang normal cholesterol po ay 200 milligrams per DL or 5.2 millimole per liter. Yan po ang normal. Okay, pero sa iba't ibang laboratory minsan 5.18, 5.19 pero at least average 5.2 millimole per liter or normal cholesterol level 200 milligrams per DL. So sa mga viewers nating nanonood ng live ngayon, normal po ba ang cholesterol ninyo? Nagpa-check na po ba kayo ng cholesterol ninyo? Yun ang tanong ko sa inyo. Kung hindi pa po kayo, napakain tayo ng medyo madami-dami ngayong bakasyon, ngayong holidays, baka po kailangan nyo po magpatingin ng inyong blood, yung lipid profile, para po malaman ninyo kung nasa normal range po ang cholesterol ninyo. Huwag na po nating hintayin na merong tayong maramdaman sa sarili natin o magkasakit tayo before po tayo magpatingin. So as I have mentioned, our discussion would focus on how to lower yung cholesterol po natin. Okay, because pag pumunta po kayo sa doktor, the doctor would always remind you that he or she may recommend a lifestyle modification or lifestyle changes. Yan po ang unang-unang gagawin. Because if you have high cholesterol, your doctor may recommend lifestyle modification para po bumaba ang cholesterol ninyo. Or they may recommend changes sa diet, sa exercise habits, or other aspect of your daily routine. Lalo na po kung kayo ay nagsisigarilyo. They will advise you for sure na kayo po ay dapat mag-quit sa inyong paninigarilyo. Okay? So doctors would recommend you na diet or do some exercise. So again, ilan po sa inyo ang sumusunod sa advice ng inyong mga doktor? Tayo po ba ay nagmo-modify ng diet? Yan po ang primary prevention po na bibigay po sa inyo. However, yung pong mga kababayan natin, lagi pong sasabihin, pag pumunta ng doktor,
Sasabihin, Dok, ano po bang magandang gamot? Gamot po kaagad ang gusto ng ating mga kababayan. Hindi nila tinatry muna yung natural way. Okay? Hindi muna, ayaw muna nilang i-try yung lifestyle modification or lifestyle changes sa pamamagitan ng diet or do some exercise. Kaagad-agad gusto nila humingi ng gamot because yan po yung susunod. Doctors will prescribe medications or other treatment. Yan po usually ang gusto ng ating mga kababayan. Kaagad sa number 2. Hindi po muna sila o ayaw po muna nilang mag-try doon sa number 1. Okay? Ngayon, siyempre ituturo ko po lahat sa inyo. The first one would be the lifestyle modification, diet. How can we lower yung cholesterol natin sa diet? To help achieve you this maintain healthy cholesterol level, ang unang-una pong advice ng inyong mga doktor is to change your diet. So alamin po ang diet ninyo. Not necessarily change your diet, but at least modify your diet. Kaya po ba natin yan? Kaya po ba natin mag-modify ng diet? Ayan, yung mga nanonood sa atin. Paano pa natin nga i-modify ang diet natin? Di ba? So tandaan po natin, they are lowering cholesterol through our diet ang pangunahing i-advise po ng doktor. First one is to limit your intake ng pagkain na matataas po ang cholesterol, saturated fats, at saka po trans fat. Paano natin po gagawin ito? Pag bumibili po tayo sa palengke or sa market, tignan po natin yung mga labels ng mga bibili natin because doon sa product label, naka-indicate po minsan kung yung high cholesterol po sila or saturated fat, kung mataas ang content nila or trans fat. Pwede po tayong mag-choose ng lean sources of protein such as chicken, fish at legumes. So yan, yung mahilig po sa inyo sa munggo, sa patani, sa string beans, you could eat that one. But again, always eat in moderation. Baka naman po magkaroon ng ibang problem. 'Di ba? So yun po yung unang gagawin natin para sa mga viewers na nanonood sa atin. Eat a wide variety of high fiber foods. Tulad po ng mga prutas, ayan nakikita po ninyo sa screen, kung mga fruits, mga vegetables, at saka whole grains. Tapos po, sanayan din po natin yung opt for baked, broiled, steamed, grilled, roasted food instead of fried foods. Siyempre, nakapakain na naman tayo ngayong holiday season ng mga fried. Okay? So, pwede po natin i-alter yon. I-modify po natin yung pagluluto natin. Kung lagi po tayong fried, try nyo po steam, grilled, or broiled, or baked. So, nasa sa inyo po yan. Kung magaling po kayong magluto, you could choose, you can modify yung pong mga ginagawa po natin. Okay? Marami pong mga fruits and vegetables dyan. Lalo na po kung mahilig kayo sa mga blueberries, cherries, apples, banana, etc. Baka sabihin po ng mga viewers natin, masyado pong mahal ng ibang fruits. There are so many fruits or some vegetables that we could eat and lower down the cholesterol level. Ito, guilty din tayo dito sa mga viewers nating nanonood po ngayon is because this holiday season, for sure tayo po ay nakakain ng sobrang mga kakanin, mga matatamis na pagkain. Okay? Or lagi tayong nasa fast food. Okay, avoid fast food, sugary, mga matatamis, mga pre-packaged options when available. So ayan, ilan po ba sa inyo ang mga kumain sa mga seafoods tuloy, sa mga fast food, sa mga restaurants na almost every day itong holiday season, yon ang kinakain natin, di ba? At take note, hindi pa tapos ang holidays, meron pang mga susunod na araw. Try to modify. Try to avoid kung pwede po nating i-avoid. Ayan. Okay? Ngayon po, yung saturated fat, yung po mga nagtatanong sa inyo, ano nga ba itong saturated fat? Ito pong saturated fats na ito po yung mga taba na solid at room temperature. Usually po, yung mga butter, mga margarine na nakikita po ninyo or ginagamit po ninyo sa mga pagluluto or animal-based food, kagaya po ng beef,
'Di ba? Pag po pinakuluan nyo ang beef, yung pong sabaw niya, makikita ninyo tumigas, nagmantika siya. Pork, poultry, dairy products, eggs, oil, kagaya po ng coconut oil at palm oil. Yung pong American Heart Association, ang aim niya, dietary pattern of 5 to 6% of calories from saturated fat. Yun po yung sinasuggest ng American Heart Association kung tayo, for example, kung 2,000 calories per day ang required po natin, kaso dapat doon around 120 or around 13 grams of saturated fat per day ang makukuha lang natin na calories doon sa ating diet kung tayo ay based doon sa 2,000 calories per day tayo. So konting-konti lang po. Huwag tayong lalabis. Siyempre hindi naman po natin maiiwasan paminsan-minsan na nakakakain tayo ng mga mamantikang pagkain for sure. So, dapat po at least below doon po sa sinasuggest ng American Heart Association sa pagkain ng saturated fat. So, kung nakakota na tayo sa pagkain, yan, yung nakikita po ninyo sa screen ninyo, ay mag-isip-isip na. Hinay-hinay na po tayo. Kasi kung sobra pong dami ng nakain nating mamantikang pagkain, lalo na yung mga animal-based product, baka po magkaroon tayo ng problema. 'Di ba? Mag-accumulate ang cholesterol diyan sa katawan natin. Or yung pong mga mahilig kumain ng red meat, ayan, organ meat, egg yolks, and high-fat dairy products, mataas din po yan sa trans fat. So sa mga kababayan po natin, foods that are high in cholesterol, saturated fats, and trans fat, kasama din po yung mga nakikita nyo sa screen. And for sure, itong holiday season, marami po sa atin ang nakakain ng mga yan. Okay, red meat, organ meats, egg yolk, high-fat dairy products. So again, siguro po bawas-bawasan po natin itong mga sumusunod na araw or try to avoid itong mga sinasabi nating pagkain kung tumaas po ang cholesterol natin. Ang trans fat naman po, kung ang saturated fat isang kino-consider na unhealthy fat, ito pong trans fat considered the worst type of fat na makakain natin because ito pong dalawa, saturated at saka trans fat, particularly itong trans fat, pinapataas po niya ang bad cholesterol natin and binababa niya ang good cholesterol natin. Kung napansin niyo po doon sa ating discussion in the previous week, yung pong LDL na yan, okay, yan po ay maaring ma-deposit, okay, diyan po sa ugat natin kung mataas po yung cholesterol natin. Kung mahilig tayong kumain, yung mga binabanggit natin pagkain na yan. Mag-accumulate through the years, kung nakita niyo po yung video natin kanina, kumakapal po yan sa lining ng ating artery or mga ugat, at yung pong daloy ng dugo doon maaring magiging makipot na at magkukulangan ng blood supply yung utak natin or major organs like the heart, the liver, etc. at makompromise po sila. Ang ibig pong sabihin, maaari pong magkaroon ng stroke, magkaroon ng heart attack kung ito pong mga tabang ito ay nag-accumulate. At ang LDL po ang pinaka-culprit dyan, lalo na kung kumapal siya. Yung HDL naman or yung high-density lipoprotein, yun naman po ay tumutulong para po bring back niya sa liver yung LDL or bad cholesterol para po ma-metabolize, ma-detoxify ng ating liver or atay. Kaso nga lang po, syempre, pagkain natin, hindi naman po natin minsan nalalaman na, ay, napakain na po tayo ng sobrang mantika, mamantikang pagkain. Hindi naman natin na-identify din minsan, saan ba na to? Saturated ba to? Trans fat ba to? Etc. Basta sa atin, pag kumain tayo. So, isang paalala po sa inyong lahat na be watchful sa ating kinakain sa diet natin between this saturated fats and also ito pong trans fat na ito. Also, sa processed foods made with cocoa butter or palm oil. So yan po, yung po mga kababayan din natin na mahilig gumamit po niyan. So hinay-hinay po. Also, deep fried food such as potato chips, onion rings,
and fried chicken. Yan po yung mga may matataas na cholesterol, both saturated fats at saka trans fat po. So, hinay-hinay po sa pagkain or try to avoid this coming days kung nakakain na po tayo ng sobra-sobra. Baked goods, yan pong mga nagbe-bake sa inyo such as cookies and muffins. Baka po sobra din dami ng mga mamantika or saturated fat ang ginamit dyan. Okay? So ingat po, hinahinay sa pagkain ng mga matatamis na pagkain. Ngayon po, eating fish and other foods na meron pong omega-3 fatty acid. Okay, siguro po naririnig nyo itong omega-3 fatty acid na ito. This one may also help lower your LDL. So, makakatulong po ito para bumaba yung LDL o yung pong tinatawag na bad cholesterol natin kung kayo po ay kumakain ng mga pagkain sumusunod. Salmon, mackerel, herring, because ito pong mga isdang ito ay mataas po ang sources of omega-3 fatty acid. Kung naman po hindi kayo makakakain ng mga isda na nabanggit ko, maari pong walnuts, almonds, ground flaxseed, and avocado. Ayan, nandyan na naman po si avocados para sa ating mga kababayan because they contain substantial amount of omega-3 fatty acid. So sa mga kababayan natin, mga viewers natin, siguro po medyo may madaling hanapin o may kahirapan hanapin yata itong ibang pagkain na ito, yung mga isda, yung po mga nuts, nakikita po ninyo or kung may available na avocado po sa lugar ninyo, ayan po ay mga magagandang klaseng mantika, yung omega-3 fatty acid. Dahil po pinapababa po niya yung LDL sa katawan natin. Lalo na kung napakain tayo ng sobrang mamantikang pagkain, high cholesterol at mataas ang LDL natin, ngayon po pwede natin i-counteract yan sa pamamagitan ng omega-3 fatty acid sa pagkain ng mga natural, yan, mga isda, mga nuts, avocado. Next one. Ngayon po, kung hindi natin makuha sa diet, hindi tayo nakapag-iwas, hindi umiwas si kababayan, hindi tayo nag-avoid doon sa mga nabanggit nating pagkain at hindi natin nagawa. Wala tayong available na avocado sa lugar natin, mahal yung mga isda na nabanggit natin, hindi tayo nakapag-diet in short. So ano po ang susunod na step? Ang susunod po na step na advice ng doktor, the doctor will give you now a cholesterol medication. Dito na po magbibigay ng gamot ang doktor. Or otherwise, kung po medyo matigas ang ulo ng patient or non-compliant po ang patient na hindi sumusunod sa instruction ng doktor, maari pong isasabay na po yan doon po sa diet modification, lifestyle change, kasama po itong cholesterol medication. And most of the time, the doctor will advise you to take a cholesterol, yung pong mga statins para po bumaba si cholesterol. Like, ito po yung mga example na gamot na bibigay ng doktor sa inyo. Depende po sa lugar ninyo. Depende rin po sa doktor. Pero ito po mga ito ay mga statins. Ay makakapagpababa po ng cholesterol ng ating mga pasyente na may mataas na cholesterol, particularly kung may LDL din yan. Atorvastatin or yung po mga umiinom ng Lipitor sa inyo. Fluvastatin or Lescol, Rosuvastatin or Crestor, Simvastatin or Socor. Nakagawa din po ako ng episode previously about the uses and side effects of Simvastatin. Pwede niyo pong panoorin yon sa mga kababayan natin na umiinom ng gamot ng Simvastatin or Lipitor. So ayan, so yun po yung mga yan. Pero ang common side effect po ng mga yan because of statins, yung mga yan, usually muscle pain. Okay? So yun po yung common na adverse effect ng mga gamot na nabanggit natin ng mga statins na yan. Not all patients would experience po yung mga side effects. Okay? And usually doctors will prescribe you, depende po sa level ng cholesterol or depende po sa level ng LDL ninyo at i-advise po kayo ng doktor maggagamot ka muna sa loob ng 3 buwan or minsan 1 month. So depende po yan. And then after 3 months, we will recheck yung iyong cholesterol or LDL kung bumaba na. Ngayon, kung hindi po bumababa yan,
maaring hindi nag-diet ng mabuti ang patient or non-compliant siya, hindi siya nakakainom ng medication na mabuti. Okay, maaring mag-adjust yan. Maaring i-adjust po ng doktor na ang iyong cholesterol mataas pa, maaari pong i-extend niya another 3 months. Okay, kung mataas po. Or isasabihin niya, kailangan mong sundin itong diet na ito. Magpapa-BP ka, may mga regimen pong gagawin para dyan. Okay, these are the cholesterol medications commonly used ng mga pasyente natin na piniprescribe ng doktor natin. At again, kung na-miss nyo po yung discussion natin about simvastatins sa uses and side effect ng mga statins, pwede nyo pong balikan yung previous episode natin. Okay? Some patient may be able to lower cholesterol without taking medications. Ayan, marami po tayong mga naging pasyente, naging masunurin na pasyente, particularly our patients in Hong Kong na na-meet natin. Ayan po, hindi po namin sila binigyan kaagad ng medication, but we advise them. Nilecturean po namin sila kung ano ang cholesterol. Kagaya po nito, we've discussed the cholesterol, we've discussed the LDL, HDL, and triglyceride. At true enough, dahil po sa dedication nila, sa passion po nila na bumaba ang kanilang cholesterol without any medication. Nag-follow lang po sila sa nakikita nyo sa screen. Having a nutritious diet, ayan po, nag-modify po sila ng diet. Kung dati puro karne, puro meat ang kinakain nila, nag-shift sila into plant-based, or some of them, nag-lower po sila. Kung dati pong kumakain sila sa mga fast food, kung kumakain po sila ng mga mamantikang pagkain, minsan pag lumalabas sila pag day off nila, nagbabaon na po sila. They themselves ang nagpiprepare po ng pagkain nila, di ba, mas makakatulong po yun. Kung kumakain din sila ng sobra-sobrang rice, remember, pag masyado tayo ma-carbs, yung pong calories nun na sumusobra sa atin, nako-convert po yun into triglyceride na dideposit sa ating fat cells. So kung ganon, na sumasama din po yun. Okay? So yung po mga kababayan natin, congratulations po doon po sa mga hindi na naggamot at nakuha nila sa pamamagitan ng mga bagay na nakikita nyo po sa screen. Without any medications, without any statins, bumaba po ang cholesterol nila by a proper nutritious diet, a regular exercise, and avoiding tobacco smoke o yung po mga naninigarilyo. Okay. How to prevent high cholesterol? Paano nga ba tayo kakain ng nutritious diet that low in cholesterol and animal fats and high in fiber? So ayan ang in-advise natin sa mga kababayan po natin. Okay? So marami naman po sa at mga kababayan naging successful, although yung iba po hindi po nakuha within 3 months, nag-extend po ng 6, meron pa rin po nag-extend na hanggang 9 months. So eat a nutritious diet, low in cholesterol and animal fats, mababa ang animal fats, and high in fiber. So, yun po mga kababayan natin na kumain ng spinach, kumain ng mga broccoli, mga legumes, congratulations po sa inyo. At nagbawas ng kain ng rice, mga sugary foods. Okay, more on fiber sila. Yung kangkong, ayan. Ampalaya, very good po kayo. Dahil po, hindi nyo na po, di ba? Hindi na rin sila nag-spend po ng gamot for nabibili ng gamot. Kasi number one, mahal po yung mga gamot. Plus, alam naman po natin ng gamot may mga side effects. So kung pwedeng i-modify natin ang diet natin sa pamamagitan ng mga nutritious food, then it's good. However, not all patients are compliant to it. Dahil po mahirap po na magbagong bigla ng diet. Particularly our OFWs in Hong Kong. Minsan, hindi po sila naka-food allowance, nakadepende po sila kung anong pagkain ng, tama po ba yun, sa amo nila. So tendency kung anong kinakain ng amo, yun din po ang kinakain. Kung mamantika po yung kinakain ng amo nila, tendency, sere rin po, yun po yung nakain nila. What if kung mataas na po ang cholesterol ninyo, mataas ng triglyceride ninyo, therefore, minsan wala pong choice, yun po yung kakainin. But now,
At alamin nyo po dapat what are the foods na masyadong mataas ang trans fat at saka saturated fats. Okay? So, ayan po. Tandaan nyo po yan. Next one, yung pong mga umiinom sa inyo, avoid excessive alcohol consumption. Because po yung alcohol at saka yung cigarette smoke, particularly cigarette smoking, taas po ng ating LDL or yung pong bad cholesterol natin. So siguro naman po sa mga viewers natin, wala naman po sigurong masyadong mainom ng alcohol. Although this holiday season, marami po siguro sa inyong napainom. So again, isipin po ninyo yan, baka lalo pong tataas ang inyong cholesterol. And then, maintain a moderate weight. So, dapat po alam ninyo ang computation ng ideal body weight po ninyo or yung BMI ninyo. Yung body mass index po ninyo, yung mga kababayan natin, please do compute your BMI. Kung nasa range po kayo ng normal, marami po sa ating mga kababayan in Hong Kong, na marami po sa ating kababayan dito sa Hong Kong na medyo may kabigatan po. Nasa overweight. For all the patients na nakita po namin, medyo mataas po ang incidence ng overweight and obesity sa ating mga kababayan. But again, we ignore this metabolic problem ng obesity or overweight sa mga kababayan natin dyan. Nakala natin pag medyo may kalakihan tayo at wala tayong nararamdaman, okay na okay tayo. Hindi po ganon. You need to go to your doctor, you need to check para po alam. Okay? Next one, aside from maintaining a moderate weight, a regular exercise. It is recommended a regular exercise of at least 30 minutes per day. Kaso nga lang, ayan na naman tayo. Doc, yung po bang pagtatrabaho sa bahay, naglilinis po ako sa bahay, napapagod po ako masyado, exercise po bang matuturing yon? No. Hindi po exercise matuturing yung paglalaba, pagpaplansya, ay hindi po consider exercise yun. Ang exercise, at least po yung ating basal metabolic tumataas. So dapat po brisk walking, ayan, or jogging. So yun po dapat yung mga ginagawa. Kaso hindi naman po lahat ng ating mga kababayan dito sa Hong Kong ay makakapag-jogging because alam naman po natin, kababayang OFW dito sa Hong Kong, yung pong trabaho nila, medyo mahaba-habang oras, so wala na po silang time minsan na makapag-jogging man o makapag-exercise man lang. So sana at least gawin po natin 30 minutes. Wag na po natin biglain ang sarili natin sa exercise because there are times yung pong exercise natin, baka po biglang sumakit ang mga joints natin. Ayan, mga kababayang OFWs natin dito sa Hong Kong. Okay. And last one would be avoid smoking. So sa mga naninigarilyo po sa atin, please try to minimize or try to avoid yung pong paninigarilyo because ang paninigarilyo po again nakakaapekto po sa ating low density lipoprotein or LDL or bad cholesterol. And again, you need to kung may nararamdaman po kayo at mataas po yung risk because there's such thing na may familial hypercholesterolemia or hypercholesterol o mataas ang cholesterol. It's a very rare genetic problem na nasa lahi po. Kahit ano pong gawin natin by medications or by food, by diet, medyo tumataas pa rin ang cholesterol natin because may abnormality po sa gene na namamana po natin sa ating mga parents or grandparents. So again, yun po yung problem doon, yung familial hypercholesterolemia. Okay? So again, sa ating mga viewers, if meron po kayong nararamdaman, you can visit your doctor para po magkaroon kayo ng lipid screening or lipid test, and kung mataas po yung risk for high cholesterol or coronary heart disease, yung pong doktor ninyo for sure, i-recommend po kayo aside po doon sa blood test na gagawin po sa inyo, lipid profile, bari po kayo ay lifestyle modification muna, diet muna, and then after the diet, kung hindi po makuha sa diet, tayo po ay bibigyan ng gamot.
Pero mas maganda kung makuha muna natin sa diet para hindi na po tayo gagastos. Unless otherwise, kung non-compliant po tayo, hindi po tayo susunod at mahirap dahil po minsan dahil po sa lagi natin sasabihin sa sarili natin kasi masarap kumain eh. 'Di ba? Lalo na po itong mga activities, ito pong holidays na ito. So tendency, tayo ay mapapakain, mapapasobra tayong kumain. So again, everything is good but always eat in moderation. Lalo na po kung mahilig kayo sa mga mamantika, sa mga matatamis na pagkain. Lalo na po tumataas din yung mga cases, lalo na dito sa Hong Kong, mga kababayan natin may diabetes or hyperglycemia. Watch out with my episode next week about hyperglycemia or high sugar. After high cholesterol, mag-high sugar naman tayo sa susunod na episode natin dito sa Health Talk. In summary, mga kababayan, eating a balanced diet, a regular exercise, and avoiding tobacco products may help us to achieve and maintain healthy cholesterol level. If you could also help lower your risk para po sa mga complications ng high cholesterol. So sa ating mga kababayan, wag na po nating hintayin pa na meron po tayong maramdaman sa sarili natin. At least once a year, magpa-blood test po tayo. Complete na, lahat-lahat na, pati po yung sugar ninyo, pa-test nyo na, uric acid ninyo, lipid profile, syempre, importante, liver function and kidney function, para at least once a year po, meron kayong baseline na kung tumataas ba, bumababa ito, at least kung mataas man ito, moderately high, we could do something, your doctor can adjust, or your doctor can recommend you on what to do for the treatment plan or for some lifestyle modification. So again, this is Dr. Mike. Sa lahat po ng mga nanood sa atin ngayong live episode natin, maraming salamat po sa inyong lahat. And I really appreciate your comments sa lahat po ng mga nag-send ng messages sa atin sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. I really appreciate po lahat po ng mga comments. I hope that in my own little way, I could share some knowledge and information po sa inyong lahat. I know that you are too busy this holiday season, but tandaan po natin yung mga kinakain natin, mga mamantika, matatamis na pagkain, kinakain natin. Always eat in moderation po. Huwag pong sobra-sobra ang pagkain natin. And also, check your blood pressure. Baka po makalimutan yung i-check ang blood pressure natin. Sabi natin po kanina na yung mga pasyente, majority of patients with high cholesterol, minsan po walang sintomas. It's a silent yung po mga symptoms hindi natin kaagad na nararamdaman unless otherwise magpa-blood test tayo po kaagad. Okay, so salamat po. May mga question. Ayan, maraming salamat sa mga viewers natin. Si Miss Hanila, gusto ko lang pong i-greet, samantalahin ko na po ito. Miss Florencia Manansala, marami pong salamat sa inyo. Mga bago po dito sa ating channel, maraming salamat po sa inyo. Hazel John Adventure, si Jolly Bell, thank you so much. Si Wilson, thank you so much Wilson for accommodating us sa Brasa kailan ba kami pumunta ng Brasa? Sunday ba? O sa Sunday? I think Sunday. Kami pumunta sa Brasa. Thank you Wilson for accommodating us sa Brasa. Thank you. Si Annie Kati, thank you so much. Diana Daklag, thank you so much. Jassy, Mr. Bobby Ocampo, thank you. Also, si Rosemary Nicolas, marami pong salamat sa inyo sa mga comments po ninyo. Angel Lagordo, ayan. Pwede nyo naman pong balikan ito. If you missed our previous episode po dito sa Health Talk natin, panoorin nyo rin po yung first episode nito ng high cholesterol para po maintindihan nyo yung ibang topics. And if you like this one, you can share po, you can subscribe na rin dito sa ating Health Talk by Dr. Mike. And abangan nyo po yung susunod na episode natin. Again, Happy holidays po sa inyo. Advance Happy New Year po sa inyo. At maraming salamat po sa laging panonood nyo sa atin dito sa Health Talk by Dr. Mike. Have a great night everyone. Stay healthy, stay happy, and be nice to all. Have a great night.